Ngayon pong umaga, nais ko magbigay ng isang leksyon or lesson sa ating klase. This is just a class, but this is a very important class, okay? Pag-usapan po natin ang tinatawag na punctuality. Anong ibig sabihin ng punctuality? Ang punctuality po ay pagiging on time. Ito'y isang ugali. Ano po? Ugali. Ang punctuality ay ugali. Sabihin mo sa katabi mo, ang punctuality ay ugali. Oh. Ibig sabihin, kung hindi ka on time, ugali yan. At anuman ang kaugalian natin, yan ang magdadala sa atin sa direksyon. Your character will take you to your destination. Meron akong kasabihan na palaging binabanggit pag ako'y nagsasalita sa seminar at sa mga leadership na mga pagtitipon. Sabi ko, magtanim ka ng isang gawa, aani ka ng habit. Sow an act, reap a habit. So pag sinimulan mong gawin ang isang bagay, magiging habit yan. Ulitin mo, maging habit. Sow a habit, it becomes a character. So yung paulit-ulit mong ginagawa, magiging ugali mo na. Tama ba ako? Ngayon, kung ano yung ugali mo, sow a character, pag may character ka, you will reap a destiny. Yon. So, kung nais pala natin magtungo sa isang maunlad at maangat na buhay, ang dapat nating baguhin yung ating ugali. Hindi ba? Gusto mong yumaman, pero ang ugali mo, ugaling pobre, di kaya yaman. So anong gagawin mo? Baguhin mo yung ugali. Which is maraming tao, hindi nila nauunawaan ang kapangyarihan ng ugali. We only talk about tangible things like pera, bahay, kotse, property, sasakyan. Ang lahat po niyan, walang kwenta pag pangit ang ugali natin. Napakahalaga ang pag-uugali. Oh, nakita niyo na. Ganon kahalaga ang ugali. Yan, oh, napakagandang ano to. Pwede niyong kopyahin yan, i-print nyo, lagay nyo sa bahay nyo, lagay nyo sa kitchen, lagay nyo sa living room. Kung estudyante ka, lagay mo sa kwarto. Paalala sa'yo lagi, ugali, ugali, ugali. Ugaliin ang tama, tamang ugali, tamang ugali. Yan, oh. Amen po ba? Oh, basahin nga natin lahat. Go. Sow and act, reap. Sow a habit, it becomes character. Sow a character, you will reap a destiny. Yun. So tanong, saan mo gustong puntahan? Anong gusto mong picture ng buhay mo? 5 years from now, 10 years from now. Hindi mo kayang diktahan ang future, pero kaya mong diktahan ang sarili mo. At yung ugali mo ang magdidikta ng kinabukasan mo. Oh, napakahalaga yan. Amen. Kaya ngayon, pag-usapan natin ang isa sa mga ugali na siyang sangkap ng maunlad at maangat na buhay maging sa ating mga Kristiyano sa ating pananampalataya. At ano po yan? Yan ay punctuality. Nung ako'y maliit pa, si Pastor Jun ang pastor dito, isa sa mga hindi ko makalimutan, noong Mayor Pacifico Velasco. Sino po sa inyong nakakaalala kay Mayor Pacifico Velasco? Ano ang maalala nyo kay Mayor Pacifico Velasco? Ha? Kung ikaw ay bata noon, ang maalala mo sa kanya, boses. Di ba? Ang lakas-lakas ng boses. Di ba? Umagang-umaga nandyan, nagsisigaw yan. Di ba? Pero actually, si Mayor Pacifico, pag may mga affair yan nung araw, palagi po niyang tinatawag si Pastor Jun para mag-pray. Naalala niyo ba yon? Di ba? Pag may Thanksgiving dyan, pag may Farmers Festival dyan, di ba? Ayabantay man ni Father Jun, kung ano ka, di ba? Although hindi Father ang tawag po sa amin, ha? Pastor ang tawag sa amin. So ang tawag, ayabantay man ni Father Jun. Ayun, no? Pupunta si Pastor Jun. Pag sinabi ni Mayor Pacifico Velasco, alas 7, 6 o'clock nandun na yan.
Nandun na yan. Nagmamando na yan. Oy, dakay nga tricyclean, ipakniyo, di kita tricycle yo. Dakay utak, plastar kayo dita. Alas 6 nandun na nakahawak ng microphone. Mararamdaman mo ang pag-angat ng isang leader kung sa aspect na to ay pinapahalagahan niya ang oras. Isa sa mga katangian ng isang tao na pagpapalain ng Diyos ay alam niyang pahalagahan ang oras. Do you know why? Because time is convertible to everything. You want people, spend time with them. Amen? You want to become rich, spend time reading, spend time studying, spend time asking, inquiring, magtanong. Ang kaibigan dyan, time. So, what do you do with your time? Isa sa mga katangian ng tao na nagpapahalaga sa oras ay yung pong tinatawag na punctuality. Ibig sabihin, ang pagsipot sa oras na itinakda o napag-usapan. Di po ba? Pag sinabi ang itinakdang oras, alas 8, makikita mo ang taong nagpapahalaga sa oras, 7:30, nandyan na yan. 7:45, nandyan na yan. Bakit? Sapagkat ang tao na nagpapahalaga sa oras, alam po niya na pag may gagawin, naglalagay po yan ng tinatawag na buffer. Ina-advance po niya yan. Bakit? Sapagkat kung may mga untoward, unavoidable circumstances, hanga maapiki isuna. Naalala ko tuloy yung kwento Yung isang empleyado ng isang agency ng gobyerno. Okay? Sabi ng kanyang boss, ba't late ka ngayon? Ang kanyang katwiran, boss, traffic kasi, sira yung daan. Yung daan, parang alimbawa dyan sa may bridge sa Lawag. Di ba traffic dyan lagi? Samantalang mayroon naman tayong bypass. Bakit? Kasi sira yung, ginagawa yung tulay. Sabing ganyan boss, sira kasi yung daan, kaya traffic. Sige, patatawarin kita. Following day, na-late na naman. Dito na ng uli. Late ka na naman. Sabing ganyan sa kanya, boss, traffic sira yung daan. Pambira ka naman, 3 beses pong inulit yun. Boss, sira kasi yung daan Traffic, kaya ako na late. 4th day. Sabi niya, late na naman. Sabing ganyan ng boss, pambira ka. Late ka na naman. 4th time na itong late ka. Sagot niya naman, boss, traffic kasi sira yung daan. Sinagot ng boss, sabi niya, barok, awan nakam tadalan. Sikati adanakam na. Kaya't mga sawan agad just tadalan, tapnohan ka malate. Nakapuot ka pa jay dalan ti agad just tapno di ka lang malate. Awan nakam tadalan. Sikati adanakam na. Na-late ka, hangaga po jay dalan. Na-late ka, tawan nakam mo. Mangangatwiran pa tayo Sira kasi yung daan. Kaya ho ako na late. Awan nakam jay dalan. Api pabasulam ko ma. That is why, ang taong nagpapahalaga sa oras, nag-a-advance yan. Bakit? Iniisip niya, baka maapiki tayo. Lalong-lalo na, kung malayong pinagaling mo, taga-baryo ka, halimbawa, taga-Pungto, diba? Taga-Natbaka, awan mo ko na nga, dahito yun na sementado, amin na hanggang Pero ang sinasabi ko lang, yung walang tricycle. Sino sa inyong lugar, walang tricycle pag ganitong umaga ng linggo? Di ba? Anong gagawin mo? Kausapin mo yung kapitbahay mo. Barok, hayrang ka man itong bigat, itong lugdak ti kapilyami. Alas 7 Bakit? Ape anti, anat oras ti gimong yung alas 8. Nagsaban, 1 hour. Ape traffic tadalan. Kat barok, North pinaandar mo. Santo ba di gayam ti spark plug ta motor mo? Di dapat tiyempong mang tarimaan, at basta jak malit, di kapilya. Yun. Yun ang punctuality, mga kapatid. Nagpapahalaga ka sa oras. Amen po ba? Okay? So, punctuality is a habit. Ito po'y isang ugali. It is the strict observance in keeping engagements.
Ito po'y pagtupad sa itinakda at napag-usapang oras. This is not occasional lateness. Pre, in every rule, there is an exemption. May mga pagkakataon na malate tayo because of unforeseen circumstances. Ibig sabihin, hindi mo ito na-project. Dumating na pangyayari, hindi mo na-project. But the habitual practice of being late due to a lack of concern of being on time. Napakaganda pong implement ito sa meeting ng mga barangay, sa meeting sa eskwelahan, lahat-lahat. Kung sinabi, 3:00 ang meeting, ay dapat 2:30 nandun na tayo. Hindi yung darating tayo, tapos na yung agenda. Di ba? Agar arudok ka pa yung sumret. Ay, pampihira ka naman, no? Ngayon, ito ang maganda dyan. Kung malilate ka, mag-text ka naman. Di ba? Halimbawa, sa barangay, Kap, halimbawa, may group chat kayo siguro. Kap, sorry talaga. Talaga nga gumaak ti umay nga on time nga malaytak ita, pagpasensyaan yon. Di ba? Mag-text ka sapagkat ang tawag po dyan, ethics. Di ba? Kung ikaw nga mag-absent sa eskwelahan, sumusulat ka pa sa teacher mo Dear Ma'am and Sir, please excuse me today because I have a hairache. Agsakit to'y buok ko. Di ba? Ganun yun. Mga kapatid, kung ayaw mo ang ganitong patakaran at pamamaraan, hindi ka aangat kahit kailan. Pag-usapan natin negosyo. Alam mo kung bakit ikaw nahuhuli? Alam mo kung bakit hindi ka umaangat? Nahuhuli ka Nauunahan ka. Amoy ti panagbiag, innalibtakan. Ibagaman taabay mo, innalibtakan. Duray man pa'y panagalaan ti ayuda kakabsat kat innalibtakan. Nuhang ka na alibtak, awan na kakabsat, awan mabagi man. Duray man pa'y padaya. Agimis-imis ka dita, agsiim-siim ka dita. Inkanton, agat digunton at igatutan na bati na gayam. Di ba? Nasapul ti alibtak, uray mo't latapangan kumat pagalistuan tayo. Amen. Anyagid din. Diba? Ganyan. Innalibtakan kakabsat. Isong amuyo. Dito HBBC, by the grace of God, no ape nga kastoy, naalibtak ni Pastor John. Itay nasapa nga bigat, taw-tawagan na, digito foreman, digito engineer. Digita pala, nakasapsapa pela itay kakabsat, taw-tawagan ng alaunan to pela tapapantay, batak, panagtrabaho. No awang kasta nga gunay mo kakabsat, uray na pintas ta tagtagainap mo, patinggalan nga tagtagainap deta. Your dream without action will just become a dream. Sa apol ti alibtak, bagam tagamay mo, agal alibtak ka. Tingnan nyo pakinggan nyo mamaya yung choir natin. Kada linggo yan, pakinggan nyo yung choir. Bakit ganon kaganda ang choir? Paano? 6:30, nandito na ang choir natin. Isor ka nag-message sa manta group chatan ko nakakabsat, yan yon. At dato'y digiti bisita tayon, mangrugi tayon. Di kayo mabain, imunapin nga simangpot ta bisita. Nagalas deta nga ugalin kakabsat. Apay, kasi hante amo nga pahalagahan, deto'y nga gimong, deto'y nga aramid. Di ba? Una na, ni Pastor John, dinaminsan, ibilang ko ang nakababain, tinakaladla daw. Unay detan kakabsat. Ibilang ko nga nakababain, tinakaladla daw. Tatano na ladaw kan, kat awang pelat bain mo, awang babain mo ka talaga. Tira. Parang minsan doon sa Nicolas naalala ko yung kwento ni Pastor Amayo, may matanda. Ang ugali niya, sumangpot no closing prayer, dito benediction, dito benediction, dito praise God from whom all blessings flow. May ganun nung araw mga baptist, may benediction. Pera, no? Agad arudo kang sumangpot. Bakit? Sumurag unag. Tapos no pa nagruruwaran kakabsat, isut mo udi nga rumar. Makialamano kang Pastor Amayon. Kung na Pastor Amayon,
Ay, nagganas ka pagalabatan tarupan ako na nagkakabsat. Bira. Promptitude is not only a duty, it is a part of good manners. It is favorable to reputation. Nagpintas nga pakadamagan kakabsat no sikat ay tao nga on time. Nagpangit nga pakadamagan no sikat ay kanayon nga maladladaw. Late na naman yan. Diba? Pag sinabi, kikita tayo ito alas 10, mapang alas 11 deta. Di ka na panunutan, di nga pakadamaga mong kakabsat. Diba? People who observe time are good stewards. The individual who is habitually tardy will never be respected or successful in life. Being on time is a character. Lack of punctuality is a theft of someone else's time. At dato yung nagiti nagsasapa, alas 8. Iso nga diti church kakabsat, DJ, kuna ni Pastor Junidi, time waits for no man. Hanga ta oras ti aguray. Ti oras agandar lata. Iso ano na panta orasan, mangrugi ka na datawagan awan. Iso ti kapilyat, nakita iti mangrugi tayo, nagbasit pelat tao, nangrugi tayo lata. Reflection ng leader yan. Ngayon, kayong late, reflection ng membership yan. Pag may bisita rito, tumayo ang leader, alas 8, anong sabi ng mga bisita? This is a good leader. Pagtingin sa kongregasyon, wala kayong miyembro. Sabi nila, walang disiplina to mga miyembro. Hello? Mira. Okay? Being on time is developing a good character. Lack of punctuality is a lack of respect for others. Kaya nga dinadamdam ng tao na nakipagtulagam, no mo sinurot di oras, magdadamdam yan sa'yo. Bakit? Sapagkat ang interpretasyon sa kanya, wala kang respeto sa kanya. Ikaw nga hindi respetuhin, hindi ka magdadamdam. Isa sa mga basehan ng respeto, yung oras. Especially to God. Siya ang ating ka-appointment dito. Hello? Okay. Next Sunday. Okay. Ang lahat ng malate na members, magsulat dyan ng katwiran, ba't ka na late? May notebook dyan sa baba. Isulat nyo ang reason. Pangalan mo na. Ushers, tandaan nyo na to. Sulat ang pangalan. At kung na-late ka, sulat mo, bakit ka na-late? At mangako ka na hindi ka malilate next Sunday. Amen? Alam nyo kung bakit? Kapag useless po, ang ganitong pagsasalita na walang implementation. So, i-implement natin yan sa linggo. Ngayon, sa January na, sa January, lahat ng malilate, hindi na papapasukin. Hindi na. Doon na lang kayo sa baba mag-service, maglalagay ako ng speaker doon. Ngayon, mangangatwiran ka, mag-live stream na lang ako. Ay, pambira ka. Hindi ka faithful. Di ba? Okay? Lack of punctuality is a violation of the golden rule. Ano sabi ng golden rule? Do unto others what you want others do unto you. Kaya't mo nga sumipot da, no sikat agiset iti time, di sumipot ka sa time na sineset din ng iba. Golden rule. Lack of punctuality is a violation of the greatest commandment. What is the greatest commandment? Love the Lord thy God with all thy heart, soul, and mind. When we are late, it may be indicative that God is not really important as whatever causes us to. Alam mo ito bigay mo yung reason bakit ka na late. Mahalaga yon? Mahalaga yon? Kaya ka na late? Dahil doon? Mahalaga ba yon? Ngayon, sinong mas mahalaga? Yung reason kung bakit ka na late o siya? Yun lang yun. Yan ang logic dyan, mga kapatid. Na-late ako kasi napuyat ako. Di ba? Bakit ka napuyat? Kasi nag-cellphone ako.
Oh, walang katuturan yan. Get this. Pag-aralan nyo maigi ito. Oh, basahin natin lahat ha. Oh, go. When we are late, it may be indicative that God is not really as important as whatever causes us to be late. Yung ginawa mong katwiran para malate ka, para mong sinasabi, mas mahalaga kasi ito eh. Baguhin mo ngayon yung mindset mo. Kung totoo na mas mahalaga ang Diyos, i-adjust mo lahat yan para lang hindi ka malate sa appointment mo sa Diyos. Oh. Amen po ba? Ayan, magtatapos muna tayo dyan. Pagkaganda. Kaya sabihin mo sa katabi mo, next time, huwag kang malilate ha. Amen? Okay. Praise the Lord. Oh, pasalamat kayo, may ganitong church na nagtuturo ng ganito. Sabi ko nga sa inyo, nung tinuro ko, hindi lang dapat sa church kayo on time, dapat pati trabaho. Kasi hindi maganda yung on time ka sa church, late ka sa trabaho. Pangit yun. Mas lalong pangit yung on time ka sa trabaho, late ka sa church. Matakot ka sa boss mo, pero wala kang takot sa Diyos. Mas lalong pangit yun. Ang pinakamaganda, gawin mong ugali ang pagiging on time. Oh, halimbawa kung si engineer, meron kang client, kung kayo ay may business, at nakatulad nyo, huwag kayong malilate. Impression ng kliyente yan sa inyo, huwag kayong malilate. Kaya nga, pag kayo makipag-appointment, ganito ang gawin nyo. Sabihin nyo sa kanya, magkita tayo, pag sinabi niya, anong oras ka available, engineer? Between 5 to 5:30. Yon, hindi mo sabing 5 o'clock dahil mahirap yon. Sabi mo sa kanya, magkita tayo 5 to 5:30. So pag na-late ka, halimbawa dumating ka ng 5:10, within the range pa rin yon. Diba? May allowance eh. Kasi dyan makitulag kayo nukwa, kakabsat. Naadal ko kung Pastor John Dijay. Pag sinabi niya, ano oras na ito? Kung naada ko makaspagarigan, sasagot yan si Pastor John. Between 6 to 6:30. Mga 6 to 6:30. Andyan na tayo. So yung 30 minutes, pwedeng, 6:10 ka dumating, 6:20, but within the range pa rin yun. Amen po ba? Ayan po ang turo ng church natin na ito. Okay? Lord God, thank you so much sa aming leksyon ngayon. Pagpalain yung bawat isa sa amin. And help us, Lord, to realize the value of time and the value of the character of punctuality. And thank you so much, O God. Kuamti Gloria Kandayaw. In Jesus' name we pray. Amen. Ngayon pong umaga, nais ko magbigay ng isang leksyon or lesson sa ating klase. This is just a class. But this is a very important class, okay? Pag-usapan po natin ang tinatawag na punctuality. Anong ibig sabihin ng punctuality? Ang punctuality po ay pagiging on time. Ito'y isang ugali. Ano po? Ugali. Ang punctuality ay ugali. Sabihin mo sa katabi mo, ang punctuality ay ugali. Oh. Ibig sabihin, kung hindi ka on time, ugali yan. At anuman ang kaugalian natin, yan ang magdadala sa atin sa direksyon. Your character will take you to your destination. Meron akong kasabihan na palaging binabanggit pag ako'y nagsasalita sa seminar at sa mga leadership na mga pagtitipon. Sabi ko, magtanim ka ng isang gawa, aani ka ng habit. Sow an act, reap a habit. So pag sinimulan mong gawin ang isang bagay, magiging habit yan. Ulitin mo, maging habit. So a habit, it becomes a character. So yung paulit-ulit mong ginagawa, magiging ugali mo na. Tama ba ako? Ngayon, kung ano yung ugali mo, so a character, pag may character ka, you will reap a destiny. Yon. So, kung nais pala natin magtungo sa isang maunlad at maangat na buhay, ang dapat nating baguhin yung ating ugali.
Hindi ba? Gusto mong yumaman, pero ang ugali mo, ugaling pobre, di kaya yaman. So anong gagawin mo? Baguhin mo yung ugali. Which is maraming tao, hindi nila nauunawaan ang kapangyarihan ng ugali. We only talk about tangible things like pera, bahay, kotse, property, sasakyan. Ang lahat po niyan, walang kwenta pag pangit ang ugali natin. Napakahalaga ang pag-uugali. Oh, nakita niyo na. Ganon kahalaga ang ugali. Yan o, napakagandang ano to. Pwede niyong kopyahin yan, i-print nyo, lagay nyo sa bahay nyo, lagay nyo sa kitchen, lagay nyo sa living room. Kung estudyante ka, lagay mo sa kwarto, paalala sa'yo lagi, ugali, ugali, ugali. Ugaliin ang tama, tamang ugali, tamang ugali. Yan o. Amen po ba? O, basahin nga natin lahat. Go. Sow and act, reap. Sow a habit, it becomes character. Sow a character, you will reap a destiny. Yun. So tanong, saan mo gustong puntahan? Anong gusto mong picture ng buhay mo? 5 years from now, 10 years from now. Hindi mo kayang diktahan ang future, pero kaya mong diktahan ang sarili mo. At yung ugali mo ang magdidikta ng kinabukasan mo. Oh, napakahalaga yan. Amen. Kaya ngayon, pag-usapan natin ang isa sa mga ugali na siyang sangkap ng maunlad at maangat na buhay maging sa ating mga Kristiyano sa ating pananampalataya. At ano po yan? Yan ay punctuality. Nung ako'y maliit pa, si Pastor Jun ang pastor dito, isa sa mga hindi ko makalimutan, noong Mayor Pacifico Velasco. Sino po sa inyong nakakaalala kay Mayor Pacifico Velasco? Ano ang maalala nyo kay Mayor Pacifico Velasco? Ha? Kung ikaw ay bata noon, ang maalala mo sa kanya, boses. Di ba? Ang lakas-lakas ng boses. Di ba? Umagang-umaga nandyan, nagsisigaw yan. Di ba? Pero actually, si Mayor Pacifico, pag may mga affair yan nung araw, palagi po niyang tinatawag si Pastor Jun para mag-pray. Naalala niyo ba yon? Di ba? Pag may Thanksgiving dyan, pag may Farmers Festival dyan, di ba? Ayabantay man ni Father Jun, kung ano ka, di ba? Although hindi Father ang tawag po sa amin, ha? Pastor ang tawag sa amin. So ang tawag, ayabantay man ni Father Jun. Ayun, no? Pupunta si Pastor Jun. Pag sinabi ni Mayor Pacifico Velasco, alas 7, 6 o'clock, nandun na yan. Nandun na yan. Nagmamando na yan. Oy, dakay nga tricyclean, ipak niyo, di kita tricycle yo. Dakay utak, plastar kayo dita. Alas 6, nandun na nakahawak ng microphone. Mararamdaman mo ang pag-angat ng isang leader kung sa aspect na to ay pinapahalagahan niya ang oras. Isa sa mga katangian ng isang tao na pagpapalain ng Diyos ay alam niyang pahalagahan ang oras. Do you know why? Because time is convertible to everything. You want people, spend time with them. Amen? You want to become rich, spend time reading, spend time studying, spend time asking, inquiring, magtanong. Ang kaibigan dyan, time. So, what do you do with your time? Isa sa mga katangian ng tao na nagpapahalaga sa oras ay yung pong tinatawag na punctuality. Ibig sabihin, ang pagsipot sa oras na itinakda o napag-usapan. Di po ba? Pag sinabi ang itinakdang oras, alas 8, makikita mo ang taong nagpapahalaga sa oras, 7:30, nandyan na yan. 7:45, nandyan na yan. Bakit? Sapagkat ang tao na nagpapahalaga sa oras, alam po niya na pag may gagawin, naglalagay po yan ng tinatawag na buffer. Ina-advance po niya yan. Bakit? Sapagkat kung may mga untoward, unavoidable circumstances, hanga maapiki isuna.
Naalala ko tuloy yung kwento eh. Yung isang empleyado ng isang agency ng gobyerno. Okay? Sabi ng kanyang boss, ba't late ka ngayon? Ang kanyang katwiran, boss, traffic kasi, sira yung daan. Yung daan, parang alimbawa dyan no, sa may bridge sa Lawag. Di ba traffic dyan lagi? Samantalang mayroon naman tayong bypass. Bakit? Kasi sira yung, ginagawa yung tulay. Sabing ganyan boss, sira kasi yung daan, kaya traffic. Sige, patatawarin kita. Following day, na-late na naman. Dito na ng uli. Late ka na naman. Sabing ganyan sa kanya, boss, traffic sira yung daan. Pambira ka naman, 3 beses pong inulit yun. Boss, sira kasi yung daan Traffic, kaya ako na late. 4th day. Sabi niya, late na naman. Sabing ganyan ng boss, pambira ka. Late ka na naman. 4th time na itong late ka. Sagot niya naman, boss, traffic kasi sira yung daan. Sinagot ng boss, sabi niya, barok, awan nakam tadalan. Sikati adanakam na. Kaya't mga sawan agad just tadalan, tapnuhang ka malate. Nakapuot ka pa jay dalan ti agad just tapno di ka lang malate. Awan nakam tadalan. Sikati adanakam na. Na-late ka, hangaga po jay dalan. Na-late ka, tawan nakam mo. Mangangatwiran pa tayo Sira kasi yung daan. Kaya ho ako na-late. Awan nakam jay dalan. Api pabasulam ko ma. That is why, ang taong nagpapahalaga sa oras, nag-a-advance yan. Bakit? Iniisip niya, baka maapiki tayo. Lalong-lalo na, kung malayong pinagaling mo, taga-baryo ka, halimbawa, taga-Pungto, diba? Taga-Natbaka, awan mo ko na nga, dahito yun na sementado, amin na hanggang Pero ang sinasabi ko lang, yung walang tricycle. Sino sa inyong lugar, walang tricycle pag ganitong umaga ng linggo? Diba? Anong gagawin mo? Kausapin mo yung kapitbahay mo. Barok, hayrang ka man itong bigat, itong lugdak ti kapilyami. Alas 7 Bakit? Ape anti, anat oras ti gimong yung. Alas 8, nagsaban, 1 hour. Ape traffic tadalan. Kat barok, Nord, pinaandar mo. Santo ba di gayam ti spark plug ta motor mo? Di dapat itiyempong mang tarimaan, at basta jak malit, di kapilya. Yun. Yun ang punctuality, mga kapatid. Nagpapahalaga ka sa oras. Amen po ba? Okay? So, punctuality is a habit. Ito po'y isang ugali. It is the strict observance in keeping engagements. Ito po'y pagtupad sa itinakda at napag-usapang oras. This is not occasional lateness. In every rule, there is an exemption. May mga pagkakataon na malate tayo because of unforeseen circumstances. Ibig sabihin, hindi mo ito na-project. Dumating na pangyayari, hindi mo na-project. But the habitual practice of being late due to a lack of concern of being on time. Napakaganda pong implement ito sa meeting ng mga barangay, sa meeting sa eskwelahan, lahat-lahat. Kung sinabi, alas 3 ang meeting, ay dapat 2:30 nandun na tayo. Hindi darating tayo, tapos na yung agenda. Di ba? Agar arudok ka pa yung sumret. Ay, pampihira ka naman, ngayon, ito ang maganda dyan. Kung malilate ka, mag-text ka naman. Di ba? Halimbawa, sa barangay, Kap, halimbawa, may group chat kayo siguro. Kap, sorry talaga. Talaga nga gumaak ti umay nga on time ng malitak ita, pagpasensyaan yon. Di ba? Mag-text ka sapagkat ang tawag po dyan, ethics. Di ba? Kung ikaw nga mag-absent sa eskwelahan, sumusulat ka pa sa teacher mo Dear Ma'am and Sir, please excuse me today because I have a hairache. Agsakit to'y buok ko. Di ba? Ganun yun. Mga kapatid, kung ayaw mo ang ganitong patakaran at pamamaraan, hindi ka aangat kahit kailan. Pag-usapan natin negosyo. Alam mo kung bakit ikaw nahuhuli?
Ay, alam mo kung bakit hindi ka umaangat? Nahuhuli ka eh. Nauunahan ka. Amoy ti panagbiag, innalibtakan. Ibaga man taabay mo, innalibtakan. Duray man pa'y panagalaan ti ayuda kakabsat kat innalibtakan. Oh, nuhang ka na alibtak, awan na kakabsat, awan mabagi man. Duray man pa'y padaya. Oh, agimis-imis ka dita, agsiim-siim ka dita. Inkanton, agat diguntol at igatuta na bati na gayam. Di ba? Nasapul ti alibtak, uray mo't latapangan kumat pagalistuan tayo, amen. Anyagid din. Diba? Oh, ganyan. Innalibtakan kakabsat. Isong amuyo. Deti HBBC by the grace of God, no ape nga kastoy, naalibtak ni Pastor John. Itay nasapa nga bigat, taw-tawagan na, digiti foreman, digiti engineer. O, digita pala, nakasapsapa pela itay kakabsat, taw-tawagan ng alaunan to pela tapapantay, batak, panagtrabaho. O, no awang kasta nga gunay mo kakabsat, uray na pintas ta tagtagainap mo, patinggalan nga tagtagainap deta. Your dream without action will just become a dream. Sa apol ti alibtak, bagam tagamay mo, agal alibtak ka. Oh. Tingnan nyo ha, pakinggan nyo mamaya yung choir natin. Kada linggo yan, pakinggan nyo yung choir. Bakit ho ganon kaganda ang choir? E paano? 6:30, nandito na ang choir natin. Isor ka nag-message sa manta group chatan ko nakakabsat, yan yon. At dato'y digiti bisita tayon, mangrugi tayon. Di kayo mabain, imunapin nga simangpot ta bisita. Nagalas deta nga ugalin kakabsat. Apay, kasi hante amo nga pahalagahan, deto'y nga gimong, deto'y nga aramid. Di ba? Oh. Una na, ni Pastor John, dinaminsan, ibilang ko ang nakababain, tinakaladla daw. Unay detan kakabsat. Ibilang ko nga nakababain, tinakaladla daw. Tatano na ladaw kan, kat awang pelat bain mo, awang babain mo ka talaga. Pira. Parang minsan no, doon sa Nicolas no, naalala ko yung kwento ni Pastor Amayo, no? May matanda. Ang ugali niya, sumangpot no closing prayer, dito benediction. Dito benedict. Benediction, dito praise God from whom all blessings flow. May ganun nung araw mga baptist, may benediction. O pera, no? Oh, agad arudo kang sumangpot. Di bakit? Ha? Sumurag dyan unag. Tapos tuno pa nagruruwaran kakabsat, isut mo udi nga rumar. Makialamano kang Pastor Amayon. Kung na dedi Pastor Amayon, ay nagganas ka pagalabatan tarupa na ako na kakabsat. Ha? Pera. Oh, promptitude is not only a duty, it is a part of good manners. It is favorable to reputation. Nagpintas nga pakadamagan kakabsat no sikat ay tao nga on time. Nagpangit nga pakadamagan no sikat ay kanayon nga maladla daw. Late na naman yan. Diba? Pag sinabi, o kikita tayo ito alas 10, mapang alas 11 deta. Di ka na panunutan, di nga pakadamaga mong kakabsat. Di ba? Oh, people who observe time are good stewards. The individual who is habitually tardy will never be respected or successful in life. Being on time is a character. Lack of punctuality is a theft of someone else's time. At dato'y nagiti nagsasapa, alas 8. Iso nga diti church kakabsat, DJ, kuna ni Pastor Junidi, time waits for no man. Hanga ta oras ti aguray. Ti oras agandar lata. Iso nga no napanta orasan, mangrugi ka na datawagan awan. Iso ti kapilyat, nakita iti mangrugi tayo, nagbasit pelat tao, nangrugi tayo lata. Reflection ng leader yan. Ngayon, kayong late, reflection ng membership yan. Pag may bisita rito, tumayo ang leader, alas 8, anong sabi ng mga bisita? This is a good leader. Pagtingin sa kongregasyon, wala kayong miyembro. Sabi nila, walang disiplina itong mga miyembro.
Oh. Hello? Mira. Okay? Being on time is developing a good character. Lack of punctuality is a lack of respect for others. Kaya nga dinadamdam ng tao na nakipagtulagam, no hamo sinurot di oras, magdadamdam yan sa'yo. Bakit? Sapagkat ang interpretasyon sa kanya, wala kang respeto sa kanya. Ikaw nga hindi respetuhin, hindi ka magdadamdam. Isa sa mga basehan ng respeto, yung oras. Especially to God. Siya ang ating ka-appointment dito. Oh. Hello? Okay. Next Sunday. Okay. Ang lahat ng malate na members, magsulat dyan ng katwiran. Ba't ka na late? May notebook dyan sa baba. Isulat nyo ang reason. Pangalan mo na. Ushers, tandaan nyo na to. Sulat ang pangalan. At kung na-late ka, sulat mo, bakit ka na-late? At mangako ka na hindi ka malilate next Sunday. Oh. Amen? Alam niyo kung bakit? Kapag useless po, ang ganitong pagsasalita na walang implementation. So, i-implement natin yan sa linggo. Ngayon, sa January na, hello, sa January, lahat ng malilate, hindi na papapasukin. Oh, di na. Doon na lang kayo sa baba mag-service, maglalagay ako ng speaker doon. Ngayon, mangangatwiran ka, mag-live stream na lang ako. Ay, pambira ka. Di ka faithful. Di ba? Okay? Lack of punctuality is a violation of the golden rule. Ano sabi ng golden rule? Do unto others what you want others do unto you. Oh, kaya't mo nga sumipot da, no sikat agiset iti time, di sumipot ka sa time na sineset din ng iba. Golden rule. Lack of punctuality is a violation of the greatest commandment. What is the greatest commandment? Love the Lord thy God with all thy heart, soul, and mind. When we are late, it may be indicative that God is not really important as whatever causes us to. Alam mo ito bigay mo yung reason bakit ka na late. Mahalaga yon? Mahalaga yon? Kaya ka na late? Dahil doon? Mahalaga ba yon? Ngayon, sinong mas mahalaga? Yung reason kung bakit ka na late o siya? Yun lang yun. Yan ang logic dyan, mga kapatid. Oh, na-late ako kasi napuyat ako. Oh, di ba? Bakit ka napuyat? Kasi nag-cellphone ako. Oh, walang katuturan yan. Get this. Pag-aralan nyo maigi ito. Oh, basahin natin lahat Oh, go. When we are late, it may be indicative that God is not really as important as whatever causes us to be late. Yung ginawa mong katwiran para malate ka, para mong sinasabi, mas mahalaga kasi ito Baguhin mo ngayon yung mindset mo. Kung totoo na mas mahalaga ang Diyos, i-adjust mo lahat yan para lang hindi ka malate sa appointment mo sa Diyos. Oh. Amen po ba? Ayan, magtatapos muna tayo dyan. Pagkaganda. Kaya sabihin mo sa katabi mo, next time, huwag kang malilate ha. Amen? Okay. Praise the Lord. Oh, pasalamat kayo, may ganitong church na nagtuturo ng ganito. Sabi ko nga sa inyo, nung tinuro ko, hindi lang dapat sa church kayo on time, dapat pati trabaho. Kasi isang hindi maganda yung on time ka sa church, late ka sa trabaho. Pangit yun. Mas lalong pangit yung on time ka sa trabaho, late ka sa church. Matakot ka sa boss mo, pero wala kang takot sa Diyos. Mas lalong pangit yun. Ang pinakamaganda, gawin mong ugali ang pagiging on time. Oh, halimbawa kung si engineer, meron kang client, kung kayo ay may business, at nakatulad nyo, huwag kayong malilate. Impression ng kliyente yan sa inyo, huwag kayong malilate. Kaya nga, pag kayo makipag-appointment, ganito ang gawin nyo. Sabihin nyo sa kanya,
magkita tayo, pag sinabi niya, anong oras ka available, engineer? Between 5 to 5:30. Yun, hindi mo sabing 5 o'clock dahil mahirap yon. Sabi mo sa kanya, magkita tayo 5 to 5:30. So pag na-late ka, halimbawa dumating ka ng 5:10, within the range pa rin yon. Diba? May allowance eh. Kasi dyan makitulag kayo nukuha kakabsat. Naadal ko kung Pastor John di Jai. Pag sinabi niya, ano oras na ito? Kung naada ko makaspagarigan, sasagot yan si Pastor John. Between 6 to 6:30. Mga 6 to 6:30. Andyan na tayo. So yung 30 minutes, pwedeng, 6:10 ka dumating, 6:20, but within the range pa rin yun. Amen po ba? Ayan po ang turo ng church natin na ito. Okay? Lord God, thank you so much sa aming leksyon ngayon. Pagpalain yung bawat isa sa amin and help us, Lord, to realize the value of time and the value of the character of punctuality. And thank you so much, O God. Kwamti gloria kang dayaw. In Jesus' name we pray. Amen.